Hi Paoloholics, good morning. It's already 6:15 in the morning and hindi pa ganun kasikat yung araw. Wala pang nakikitang sinag ng araw pero medyo lumiliwanag na. Lakad-lakad muna ako dito sa tabing dagat para makita yung view. Nakalimutan ko na naman yung salamin ko. Kakainis. Pero bahala na. Hanap muna ako ng makikita dito kung ano ba yung mga lugar na hindi ko nakita kahapon. Maaga ng mga mangingisda. O, ayan sila. Papalaot na siguro sila ngayong umaga. Wala pa akong tulog. Hindi ako nakatulog kasi ang ingay-ingay ni Vigo, iyak ng iyak, hindi siya makatulog. So, kanina before 5 a.m. lumipat sila. Nag-rent na sila ng isang room, ng aircon room para lang makatulog siya. So ngayon tulog na daw si Vigo. Pero yung mga kasama nilang lumipat doon, yung mga girls, andun na ulit sa cottage namin. Tumambay na sila ulit doon kasi hindi na rin sila makatulog. Ako, lakad-lakad muna dito. Parang magandang view dito, mas okay. Upo muna ako dito kasi pagod na ako maglakad. Wala pa akong tulog. Puyat na talaga. Ayan na. Saka wala pang araw kaya na-enjoy ko pang maglakad-lakad. Pag meron ng araw, wala na. Takot na akong lumabas ng cottage pag gano'n. Is yung ganito, yung maglalakad-lakad ka sa public places or sa kahit sa anong lugar, sa Pilipinas man or sa barangay, yung wala kang face mask, wala kang face shield, yung kahit makahalubilo pa sa ibang tao, okay lang. Nakakamiss yung time na yan. So ini-enjoy ko to kahit wala namang ibang tao, di ba? At least ngayon nakapaglakad ako ng walang face mask at face shield. Enjoy, walang harang sa ilong tsaka sa mukha, di ba? Peaceful nung dagat. Hindi siya katulad ng ibang dagat na maalon or sobrang lakas ng hangin pag umaga. Dito very calm yung tubig. Maganda. Okay siya for swimming talaga. Wala pa. Ayan. Hi guys. Hi guys. Good morning. Wala almusal, walang good morning. Ay, kumain na akong tinapay. May tinapay pa doon. Anong tinapay? Yung gardenia. May gardenia pa doon. Anong Kinain ko. palaman? Wala. Na lang. Hindi ako mahilig magpalaman eh. Ha? Hindi ako mahilig eh. Yun nga, Wala namang gas. walang Wala nang butane. Ubus na. Good morning. Hi guys. Walang almusal. Kasi wala nang pagkain. Magkakanon lang tayo. Sightseeing. Lakad lang sa pagkain. Tsaka uwi na tayo. Baka na pambayad na doon sa room. Yung Pangkain. yung pangkain tsaka pang boat. Reds. Wala na. Maganda din doon, oh. Saan? Doon, pagpunta tayo doon. Gusto kong dun sa dulo. Gusto ko dun ko yan. Doon nga, nalayuan ka. Doon pa. Sarap. Joke lang. Joke lang pala, hindi ko kaya. Kaya mo yan. Hindi ko kaya.
虜になってしまえばきっとこの夏は Oo. Yung ano lang, yung tamang edit, tas kumikita ka lang. Pinapanood ka pa. Diba, ang saya. Ang bilis ah. Tat, tat. Sa... Ang life vest po ay hindi inuuwi. Siyempre, wala tayo ba't island? Ikaw bang picture? Hindi naman ba't matutuloy pa ba doon ka? Hindi na. Hindi, magpipicture daw tayo eh. May ganyan din akong dala pero hindi pala hindi ano. Hindi ganyan. Sa bibili. Doon na, phone. Daan. May, ano wala man, naroon ka ni. Meron dito eh. May dyan lang. Ito yata yung sikat to. Nagka-picture ako dito kung gusto mo. Nag-picture din kami kaninang dito lang, alauna. Sikat yata yan. Sabi niya Kira na sa Facebook. Kaya kunwari siya nag-stay. Diba? Ganun talaga uso yan, paiklian. Bili po ulit. Nasiksihan. Dalong kilo. Hindi na uso yung ano, Dalong kilo. mahabang shorts. Magkakano Paiklian. Paiklian na ngayon. Ah, sige. Kailangan maluwag na t-shirt para hindi ala tayong dyan. Ay, isang follower. Kasi nakita niya, nakaganon ako. Tapos, vlogger ka po kuya, sabi niya. May motor pala. Ito lang pala, yan lang. Ang tubig. Hindi sila kita. Are going to Colibra Island. Ayun na, yun yata, di ba? Yung Colibra Island, yung nandun. Yun, yung blurry na yun. Oo. Yes! We go, Colibra Oh, Island. lang mo yung tinakalagar nila naman. Wala ah. Yung sali. Picture, ganito muna. Walang mutan, tarang yung mutan nito. Lala, ang live best ay hindi inuwi. Balat niya mo! Hey! Malalpak ka, malalpak! Kakalipis ka, lamoy mo lamo. Manamay mo sa tiner. A few moments later. Hold up. Colibra Island. Oh, hold up. Hold up. Hold up kami, hold up. Hold up. Finally, we're here at Colibra Island. Yay! Sa wakas, narating ko din tong Colibra Island. Ang tagal ko nang gustong puntahan. Tapos ngayon ko lang siya narating. Finally! This is Colibra Island. Kimi no toriko ni natte shimae ba kitto kono natsu
Ang init. Doon, makulimlim. Tas dito. Mas maganda kung dito tayo. Kaso walang kasi dito fresh water na pang banlaw. Wala tayong pang banlaw na tubig, magdadala tayo. Dinirito. Ano, mamaliran, ilang bak. Nod! Ujara. Scar! Ini alwan against the dyan. Jakintan. Go. Lalong na balat. Bakit Culebra Island dito? Ano ba bakit? Hindi ko din alam. Makuli raw. Maraming cobra dito. Oh. Hindi, joke lang, wala. Hindi, makuli. Kasi, To the chopper. Wala naman. Mas maganda dito. Wait lang po. Yay! The other side of the island. Hindi pa ako mahulog. Hindi pa ako mahulog. Ayan, naikot na natin. Asa na kaya sila? Nice! Na para sumilong dahil tirik na yung araw. Ang init-init. Ayoko na marawan. Sila nagsiswimming na sila lahat. Hi! Puro buhangin naman na. wala yung bato lang. Nalis ko na yung bato. Leto na kami sa Culebra Island. Dito na kami lahat. Hi, hi. Vlog, vlog. Hi. Video, video, video. Sige na mo. Nasaan tayo? Nasaan tayo? Culebra! Culebra. Isla! Pamain po, pamain. Pamain po ng bato. 10 pesos lang po, tatay. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. Hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko.